Magandang araw sa inyo isang pelikula ang ating tutunghayan tungkol sa isang uri ng panginisda. Nagsimula ang pelikula kung saan maraming mga isda sa dagat at malayang nanginisda ang unang tauhan na si Fredo o kilala bilang maestro. Bago magpasko sa panahong ito ng Moro, ami taon-taong nagtipon-tipon ang mga kabataan sa pangunguna ni Fredo. Sila ay nagbabaka sakaling mapili upang maglayag sa higanting Aurora ship. Maraming gustong makasama sa paglalayag na ito dahil ang mga napiling bata ay nagkakaroon ng bayad sa kanilang mga magulang. Bago maglayag ay pinuno ang kanilang pagkain tubig at nag-alay. Bilang kapitan pinaalalahanan niya ang kanyang mga tao sa patakaran ng barko. Sa kabila nito ipinag-alam ni Diyos Dado Ama ni Maestro na hindi magda ang kalagayan ng barko ngunit ayaw maniwala ni Maestro. Sinabi na kapag maganda ang huli ay makakabili sila ng bagong barko. Habang nasa dagat bumalik sa alaala -ala ni Maestro ang pagkawala ng kanyang mag-ina ng tangayin ng dagat. Makikilala natin si Botong ang right man ni Maestro kung saan gusto na nitong makaalis sa barko at magtrabaho sa ibang bansa. Maaga silang nagising upang mangisda. Habang kalmado ang dagat sumisid na ang mga ito at matutunghayan natin ang stilo ng Moro Amina Pangingisda. Ito ay ipinagbabawal dahil sinisira nito ang mga koral. Ang mga koral na ito ay nagsisilbing tahanan ng mga isda sa dagat. Habang isinusunod ang lambat paulit-ulit na hinahampas ng bato ang mga koral. Nakailang beses nga silang sumisid sa dagat. Sa kapagoran ng ibang mga bata, ay pinipilit palusongin sa dagat. Dahil sa hirap pili lamang ang pinipili nila. Dahil dito marami silang nahuling sari-saring isda. Sa pagnanais ni Maestro na makakuha ng malaking kita, nagpupumilit ito na bumalik agad sa dagat at mas tinaasan pa ang kota nilang dapat mahuli. Samantala malaki-laki din ang napagbentahan nila ng isada, ngunit nagungupit pala si Botong. Hindi niya malayan may nakakita sa kanya. Nagkaroon ng sabit sa propeller ng kanilang barko, at inalis ito ni Maestro, ng maaksidente ito. Pinayuhan siya ng manggagamot na kailangan niyang magpahinga ng isang buwan, ngunit ipinagsawa lang bahala niya ito. Nabalitaan naman ni Maestro na gustong umalis ni Botong sa barko dahil gusto niyang yumaman, ngunit pinangakuhan siya ni Maestro ng maraming bagay upang manatili. Sa patuloy na paglalayag nila, ay paunti ng paunti ang kanilang huli. Dahil sa pagkasira ng tahanan ng mga ito, wala ng mga isda ang nabubuhay sa dagat. Samantalang iniinda pa din ni Maestro ang kanyang sugat. Nagkakainuman man naman sa barko upang pampatulog pagkatapos ng mahabang trabaho. Sa dami niyang iniisip pinagbubuntungan niya ng galit si Botong. Lumalalim pa ang hindi nila pagkakaunawaan dahil sa isang babae. Tinraidor ni Botong si Maestro kung saan pinatakas niya ang babae. Dahil sa wala silang mga isdang nahuli, iginiit niya na magbago siya ng ruta, hindi umuwi ng Pasko at mas sumisid pa ng malalim upang makarami ng kita nagkaroon nam ng trahedya kung saan isa sa mga bata ang nahuli sa lambat at hindi nakawala. Gusto ng kanyang ama na bumalik upang ilibing ito, ngunit ayaw niya at ililibing na lang ito sa islang madadaan habang inililibing ito may mga tumakas sa kanilang grupo dahil hindi makayanan ang trato sa kanila ni Maestro. Samantala nahuli ni Maestro ang isang babae na nagpapanggap na lalaki, sinasayang ang tubig at itinapon sa dagat. Nakaligtas naman ito. Paulit-ulit silang sumisisid at paulit-ulit ding nasisira ang makina ng kanyang barko. Pagising nila sa umaga, ay hindi nila alam kung nasaan sila na tila ba patay na ang dagat, wala silang mahuli, at walang sinyales ng mga ulap. Pinayuhan siya ng kanyang ama na bumalik dahil iniinda nito ang kanyang sugat, ngunit nagmamatigas pa din ito. Sinisisi ni Maestro ang dagat kung bakit wala silang mahuli, at bakit kinuha ng dagat pati ang kanyang asawa at anak. Sumapit na ang Pasko at marami sa mga bata ang nagkakasakit at lalong humihirap ang kanilang kalagayin. Samantala humingi ng pera ang nakakita kay Botong na nangungupit at pinatay niya ito. Nalaman ito ni Botong kung saan nagkaroon ng komprontasyon at pinakulong ito. Nagumpisa si Botong ng pag aalsa sa laban kay Maestro at hinikayat ang mga tao sa barko dahil sa trato ni maestro sa kanila, at pagsisinungaling ni Botong na bibigyan sila ng malaking pera pag sila, ay nakauwi marami ang sumama at pumanig sa kanya. Sa panahon na ito ilang oras na lang at magbabagong taon, naguusap ang mag-ama kung saan sa nilagay sila sa lambat at itinapon sa dagat. Nagdeklara si Botong bilang bagong kapitan ng barko samantala nakawala si maestro mula sa lambat at umakyat sa barko. Gustong makipag-usap ni Maestro kay Botong kung saan pinapatawad niya ito, ngunit sa dala ng takot at galit ayaw maniwala ni Botong kaya patuloy niyang inaataki si Maestro. Nagtatapos ang pelikulang ito kung saan itinapon ni Botong ang isang gas lamp na pinag-umpisahan ng sunog. Nadula si Botong at nawalan ng malay. Ililigtas sana ito ni Maestro nang tuloy ang masunog at lumubog ang barko. Samantala karamihan naman sa mga bata ay lumangoy papunta sa isang isla at nakaligtas. Ang matututunan natin sa kwentong ito, maraming biyaya at mapagbigay ang dagat subalit kung ano ang trato mo dito ay sharing ibabalik SIO. Maraming salamat sa inyong panunood, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe.